Magandang araw mga padaba. Magluluto tayo ngayon ng ginataang alimasag. Yung mga maliliit na alimasag, baby crabs. Pigain muna natin tong kinudkod kong nyug. Magmano-mano tayo ng piga. Kasi may natira kaming nyug dun sa ginawa naming kakanin. Sayang naman. Huwag tayo magtapon ng pera ang katumbas nun pagka tinapon natin. Ito, kinudkod ko ng mano-mano at piniga ko din siya ng mano-mano. Ayan, para walang masayang. Ang dami pang gata na nakuha. Siya nating ilalagay sa ating ginatang alimasag para masarap. Ito yung alimasag. Binigay lang sa akin yan. Namili ako ng isda sa palengke. Nahiya yata yung aking suki. Kasi matagal-tagal na akong di napupunta sa kanya. Na-miss din siguro niya ako. Binigyan ako ng alimasag. Sabi ko, gataan ko na lang. Kasi yun ang masarap Bicol Siyempre, pag taga Bicol, ang alimasag, may gata yan. Gisahin natin ng bawang. Hindi ko masyadong pinitpit yung bawang. Kinrak ko lang ng ganyan. Kasi pag sa ginataan, masarap yung ganyang forma ng bawang. Kasi lalasa yan sa sabaw Masarap. Lagyan natin ng konting asin. Lagyan na natin yung sibuyas. Kalahati lang ng sibuyas ang gigisa ko. Kasi yung kalahati, ilalagay natin mamaya kapag luto na yung ating alimasag. Lagyan na natin yung alimasag. Nugasan ko maigi yan. Tinanggalan ko ng bahag. Kasi para yung sarap nung gata, masipsip nung alimasag. Pag tinanggal mo yung taluka, pagkakainin mo na, nandun yung lasa. Ang sarap nun. Makikita mo yung aligi, tapos yung gata nasa loob. Ay nako, the best. Talaga namang galit-galit muna. Pag kumain, ay handa ang maraming sinaing nakakanin. Ayan, diba? Kumukulo na siya. Lagay na tayo ng gatang yung pangalawang piga kanina. Ngayon naman yung kakang gata. Lagay natin para medyo malapot-lapot. Masarap kasi medyo malapot-lapot yung ginataang mga alimasag. Kaya kung hipon man yan, masarap yung malapot-lapot Kaya pinakulo lang natin sa pangalawang piga. Tapos nung kumulo na, nilagyan natin ng unang piga naman. Yan. Para creamy. Diba? Lagay natin ng sili. Pampabango. Pampaanghang din. Masarap din kasi may konting anghang. Yung saktong anghang lang. Ayan. Tapos mamaya magkakamay tayo. Uy, naku, napakasarap niyan mga padaba. Kayo ba, nagluluto din ba kayo ng ginataang alimasag? Subukan nyo to. Masarap ito. Ayan. Yun nga lang, talagang ihanda nyo ang maraming kanin, ha? Pinapauna ko na sa inyo. Malakas sa kanin to. Ayos na ang timpla. Ayan, sakto na yan. Ito na. Ganda na. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga padaba. Pag maluluto na siya, bago nyo tapusin ang pagluluto, lagay nyo na yung sibuyas. Kasi may ibang lasang masarap talaga yan. Promise. Pansinin nyo, masarap talaga. Sa lahat ng ginataang lulutuin nyo, ganyan ang gawin nyo. Yung ilagay nyo yung sibuyas na hiniwa bago nyo siya patayin. Ang sarap niyan. Nako. May manamis-namis. Eto na. Ang sarap nito talaga. Grabe. Kamayan na. Kain na tayo mga padaba. Diba? Thank you for watching. Salamat sa inyong pagsuporta. Blah blah blah. Bye bye.